Nasa secret falls ang Rizal. Tayo ngayon, mga siklistang idol. Mga siklistang akay. Oh. Yan. Lods, thank you. Kahit pa paano. Pagod na kami. Yan. Nakamit pa rin namin na walang nangyayari. May babae daw doon mamaya, nakahubad kasi nung ako natira, siya raw mga asawa. Yun. Unahin namin kasi malaking titi nito. Hindi niya ugat ng titi ko yan. Dito yung mga siklistang akay. Nasa force kami. Yan. Magpipiknik kami ngayon. Ayan, secret force. Secret force in Tanay Rizal. Ang Rizal. Yan o. Taas pa yung mga siklistang akay. Yan o. Mag-iyaw kami ng tilapia or gurami. Yan. Doon maganda mag-iyaw.